mga minamahal. Kaya huwag niyong sayangin, mga minamahal, ang panahon ay mapanganib. Maigsi na po ang buhay ng tao, mga minamahal. Noon, ang taon ng tao, ilang? 1,000. Nang dahil sa kasalanan, ginunaw ng mahal na Panginoon sa pamamagitan ng baha. Ngunit nangako pa rin siya ng 120. Ngayon, nasa awit pa rin, mga minamahal, sa 90 Gs, mga minamahal, ang taon ng tao ay 70 na lang. 80 kung wala po siyang karamdaman, wala po siyang sakit, malakas ang kanyang pangangatawan. Wala na pong binanggit sa banal na kasulatan na taon pa ng tao, mga minamahal, kundi lahat ng tanda na sinabi niya, mga minamahal, na siya ay magbabalik na, mga minamahal. Ang pagkagunaw ng mundo, mga minamahal, ay doon na po yung tanda, mga minamahal, na sinasabi ng banal na kasulatan. Kaya huwag na po tayo magpuyat, huwag na tayo mga tulog, laging nasa tuhod ng panalangin, mga minamahal. Nasa panahon ng pagtangis na po tayo ngayon, hindi ng kaliwan. Hindi na, mga minamahal. Maigsi na ang panahon, mga minamahal. Pinaigsi na ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng 9:28, talagang pinaigsi na ng mahal na Panginoon dahil sa mga hirang, mga minamahal. Meron pa bang binanggit, mga minamahal, na taon? Initong darating na henerasyon, wala na po, mga minamahal, sapagkat isasagawa na po ng mahal na Panginoon. Kaya nga sinasabi ng ating beloved pastor, mga minamahal, hayo dito sa banal na kasulatan, mga minamahal, na tayo mga puyat, walang nakakaalam. Sa oras na ito, kung darating ang mahal na Panginoon, hindi po natin alam, mga minamahal. Yung wakas ng panahon, mga minamahal, ay sa huling paghuhukom na po yan, mga minamahal. Wakas ng daigdig. Ngunit yung pagbabalik ng mahal na Panginoon, walang nakakaalam. Ang sabi ng banal na kasulatan, maging ang anak ng tao, ang mga anghel sa langit, hindi nila alam. Kaya nga pinapadalo po tayo ng 3 bisis sa loob ng 1 linggo, mga minamahal, upang bantayan po natin ang ating kaligtasan, pray without ceasing, ang sinasabi ng banal na kasulatan, sapagkat dumating ang mahal na Panginoon, na ganun nga ang ginagawa, mga minamapalad daw tayo, mga minamahal. Dahil kukunin tayong buhay ng mahal na Panginoon. Hindi natin alam, mamaya bukas, mga minamahal, bago magka-Third World War, magkakaroon ng rapture, mga minamahal. Ang nakakatakot na bagay, mga minamahal, kung pahintulot na mahal na Panginoon ito, mga minamahal, magkakaroon tayo ng one world government upang magharis si Satanas sa panandalian lamang. Yung mga tao na hindi naniniwala sa mahal na Panginoon, sila po ang mag-ahari dito, mga minamahal. Sino po yung mga hindi naniniwala sa mahal na Panginoon? Isa lang po, alam ko na niwala sa mahal na Panginoon sa ministeryong ito na sinasamba sa Espiritu at katotohanan. Napakaraming Diyos, mga minamahal. Katulad ng mga Israel noon, mga nakipanayan sila, ang daming Diyos, ang daming pangalan ng Diyos, sinamba nila, mga minamahal. Sa panahon ngayon, mga minamahal, hindi tayo naninira. Kung titignan natin ang banal na kasulatan, mula nung kay Adan, kay Eva, mga minamahal, kay Noah, kay mga Abraham, mga minamahal, hanggang sa mga propita, mga minamahal, sa mga hari, kay Moises, mga minamahal, napakaraming propita, mga minamahal, hanggang sa magkatawang tao, ang mahal na Panginoon. Walang ipinakilala, mga minamahal, sa banal na kasulatan, iisa lamang ang Diyos, mga minamahal, na sa ako nga, na Diyos ng magulang ni Moises, si amang Abraham, si Isaac, si Jacob na tinatawag na Israel, mga minamahal. At ang sabi niya kay Moises, sabihin mo sa iyong bayan, ako ang magulang, ako ang inyong magulang. Ang inyong magulang na si Abraham, ni Isaac, si Jacob, ito ang aking pangalan, magpakailan-kailan pa man, nakabuld po yan. Mga minamahal, sa Exodus 3:14, nakabuld po yan. Ito ang aking pangalan. Sabihin mo sa iyong bayan, sa iyong mga kapatid, ito ang aking pangalan, magpakailan-kailan pa man. Si ako nga, oo, si ako nga. Ako nga, mga minamahal, ang pagpapakilala niya, mga minamahal. Ito po yung pangalan, mga minamahal, na dinala ng magkatawang tao ang ating pinakamamahal na Panginoong. Mapagkumbaba siya, hindi niya dinirekta, mga minamahal, siya ang Diyos ng katawang tao, hindi niya sinabi ng ganon. Mga minamahal, kundi pasaring, mga minamahal, na ako nga, sabi niya, kung di ka maniniwala, na ako si ako nga, sabi niya, mamamatay ka sa iyong kasalanan, kung di ka daw maniniwala, siya ang Diyos na nagkatawang tao, ang Ama sa langit, mga minamahal, ay mamamatay ka sa iyong kasalanan, mga minamahal.
hinahanap ka ng iyong mga kapatid, ng iyong magulang. Ang sabi na nakikinig ng salita ng mahal na Panginoon, at ang mahal na Panginoon Jesus tumingin sa paligid, ang aking mga magulang at kapatid, sabi niya, mga minamahal, ay sila ang aking magulang at kapatid. Ang nakikinig daw ng salita ng mahal na Panginoon, sila mga minamahal, ang kanyang magulang at mga kapatid ng mahal na Panginoon. Kaya napakahalaga po na nakikinig po tayo ng salita ng mahal na Panginoon. Gumawa ng himala, mga minamahal, ang mga apostol. Ang sabi ng apostol, huwag niyong gagawin yan sapagkat tulad niyo rin kaming tao, mga minamahal. Ang mga apostol ay tulad din natin sila, mga minamahal. Nung wala pa silang espiritu ng mahal na Panginoon, sila ay mahihina, mga minamahal. Sila ay sinungaling, may takot, mga minamahal. Bagamat kasama nila ang mahal na Panginoon, hindi pa sila naniniwalas na siya ang Diyos na nagkatawang tao, mga minamahal. Si Pedro, ilang beses niya pinagkaalam, mahal na Panginoon, dahil wala pa po silang espiritu na mahal, sapagkat hindi pa ibinubuhos ng mahal na Panginoon ang kanyang pangako, mga minamahal. Ang kanyang banal na espiritu ay ibubuhos niya sa lahat ng mga tao, sa mga kanyang mga lingkod, sa kanyang maniniwala, sa kanyang salita, sa sampalataya, sa kanyang na siya ang anak ng Diyos, mga minamahal, na nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan, mga minamahal, sumampalataya sa kanila, sa kanya, mga minamahal. Hindi pa po pag-ayuno, hindi pa po sila nag-aayuno, mga minamahal. Kaya kung nagliliyans po sila sa may karamdaman, mga apostol na po, hindi lumalayas, mga minamahal. Kung nangyari na, mga minamahal, ang pangako na mahal na Panginoon, naganap na yung pagliligtas niya. For God so loved the world and gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish. Ang Diyos ay naging pag-ibig ng nagkatawang tao siya, sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, ang hindi ko kahabagan ay kahabagan ko na, ang hindi ko bayan ay gagawin ko ng bayan ko, ang hindi ko iniibig ay iibigin ko na. Kaya nga, for God so loved the world, sabi niya, lahat ng tao sa buong mundo, mga minamahal, ang makasalanan ay iniibig na mahal na Panginoon, ang kasalanan ay kanyang kinapuputan. Ang taong makasalanan lalapit sa kanya, mga minamahal, tapat at banal ang Diyos, mga minamahal. Kung ang tao ay magsisisi, manunumbalik sa kanya, tapat siya na kanyang patatawarin kahit anong kasamaan ng tao, mga minamahal. Ang inihiling lang ng mahal na Panginoon sa mga tao, humility, magpakumbaba, mga minamahal, at patatawarin sila kahit anong kasamaan mayroon sa kanila. Yan po yung katangian ng pag-ibig ng mahal na Panginoon. Siya po hindi nagtatangi ng tao, sapagkat lahat ng tao ay nilikha ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng tao iniibig ng mahal na Panginoon. For God so loved the world. Ang hindi ko kinabagan ay kahabagan ko na. Ang hindi ko bayan ay gagawin ko ng bayan. Ang hindi ko iniibig ay ibigin ko na. Ang sabi ng mahal na Panginoon, nahahabag siya, mga minamahal. Walang kapangyarihan ng tao, kung wala ako sa inyo, wala kayong magagawa. At doon naganap sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal, ang tagumpay, mga minamahal, ng dakilang layunin, gaya ng mahal na Panginoon, upang lahat na sumampalataya sa Kanya yung mga ligtas, mahal na Panginoon. Iisa lang ang Diyos, mga minamahal. Sa ngayon, ang dami, mga minamahal, yung mga sinasabi nila yung Diyos nila, mga minamahal, wala naman sa banal na kasulatan yan, mga minamahal. Wala. Iisang Diyos sa banal na kasulatan, lumang tipan, bagong tipan, ang Diyos ni Amang Abraham, mga minamahal. Ni Isaac, ni Jacob, ng mga propita, ng mga apostol, mga minamahal, iisang Diyos ang tinaas ng banal na kasulatan, ang Diyos na nagkatawang tao na nabayubay sa krus ng Kalbaryo, na namatay at muling nabuhay at nabubuhay magpakailan-kailan pa man. Inamahal, may pag-asa pa, mga minamahal. Habang hindi pa nagbabalik ang mahal na Panginoon, magpakainit na po tayo, mga minamahal. Sundin natin sa banal na kasulatan, mga minamahal. Walang itinuro ang banal na kasulatan, kundi mga ibigyan tayo. Ibigin natin ang kapwa ng katulad ng ating sarili at tumayo kayo ipangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Magpuyat, maging tapat sa paglilingkod, sa pagbibigay. Pag-aayuno, yan lang pong sinasabi ng banal na kasulatan. Magsihayo kayo. Magsihayo hanggang sa mga apostol. Bagong tipan, mga minamahal. Nakamtan na natin lahat ang sinabi ng banal na kasulatan. Tumawag ka sa akin, magpapakita ko mga dakilang bagay, hindi mo nalalamat, nangyayari po sa atin. Walang almas na ginawa sa daigdig kung ang katwiran ko sa kanila, mga dilay, gagal sa bawat dilay, iyong hahatulan.
At nagaganap po sa banal na kasulatan. At dito sa Espiritu ang nakalagay sa banal na kasulatan. Ako ang nagpapagaling ng lahat ng iyong karamdaman, mga minamahal. At nangyayari po sa atin, mga minamahal. Kunanahan po ang Espiritu na mahal na Panginoon sa puso ng tao, magiging masama ba siya, mga minamahal? Hindi, mga minamahal. Kaya kailangan ng tao ay ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Sino man tao, walang Espiritu ng Diyos, hindi sa Kanya, mga minamahal. Kapag magkakaroon ng siyang nabungan nito, ano mga minamahal siyang nabungan nito? Pag-ibig. Love, pag-ibig, joy, katuwaan, peace, kapayapaan, goodness, kabutihan, gentleness, kaamuan, mga minamahal, meekness, lungsa pa rin, matiisin tayo, mga minamahal. Sa atin ang Espiritu ng mahal, pero kayo yung pagtitis natin, pag-aayuno. Ano yung huli? Mga faithfulness, sa banal na kasulatan, fit, ang nakalagay doon, pananampalataya. At ang huli, mga minamahal, temperance. Nasa atin ba ito, mga minamahal? Kung ang siyang na espiritu ng tao ay nasa puso ng tao, lahat ng tao ay magkaroon ng espiritu ng Diyos, ng espiritu ng Kristo, mga minamahal, mangyayari nga, mga minamahal, wala ng labanan, wala ng digmaan, mga minamahal. Ang nakakalungkot ng bagay, napakaraming Diyos ang mga tao, nagiging dahilan ng Diyos, mga minamahal, ay naghihimagsik. Siya po, mga minamahal, ay naninibugho, mga minamahal. Siya po nalulungkot ng labis. Ngunit sinabi niya, ibig niya lahat ng tayo mga ligtas makaalam ng katotohanan, mga minamahal. Pinagmamatigas ng tao yung kanilang pananampalataya. Tignan mo yung pananampalataya mo na sinasamba mo na sa banal na kasulatan ba, mga minamahal? Kung wala sa banal na kasulatan, mga minamahal, malin mo ang iyong sarili na nanawagan ng mahal na Panginoon. Lahat ng tao, ibig ng Diyos, ay mga ligtas makaalam ng katotohanan, mga minamahal. Hindi ako maniwala, mga minamahal, kung nanaanan siyang nabunga ng Espiritu Santo na sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ay magkaroon pa ng alitan, pagnanakaw, paninira, mga karamdaman, drug addict, mga matay tao, mga minamahal, mga bakla tumboy, mahal na pa ng bakla tumboy, lumapit ka dahil masamang espiritu na nanahan sa inyo po, mga minamahal. Lumapit po kayo, mga bakla tumboy, mga walang magagawa ang tao, kahit anong karunungan ng tao, espiritu, labanan ng espiritu, ito mga minamahal, hindi lang karunungan ng espiritu, mga minamahal, ay kapangyarihan, mga minamahal. Pag lumaya sa masamang espiritu ng pagkabakla, pagkatumboy, babalik kayo sa normal, magiging lalaki at babae kayo, mga minamahal. Demonyo na mga karamdaman, mga minamahal. Ang bunga ng kasalanan, mga minamahal, ay karamdaman, cancer, diabetes, mga karamdaman, wala pong kagalian. Lumapit po kayo, mga minamahal. Dito sa banal na gawain, mga minamahal. At magaganap po ang pangako ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tayo po ngayon, mga minamahal, ang pangungusap ng mahal na Panginoon, pakibasa po sa 1 po, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Juan, Kapitulo 15, ang talata po ay 16, ganito po sasabi, ako'y hindi ninyo hinirang, ngunit kayo'y hinirang ko, at aking kayong inihalal upang kayo'y magsiyaon at magsipagbunga, at upang manatili ang inyong bunga, upang ang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay maibigay niya sa inyo. Amen. Maliwanag po. Ibanghilyo ng kaligtasan, ipinangaral ng mahal na Panginoon ng mga apostol na tayo magsihayo, mga minamahal. Ang pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal, hindi annually. Hindi lang Thanksgiving, hindi lang anniversary, hindi lang krusada, mga minamahal. Sa Maynila, dahil inuutos sa atin, araw-araw magsihayo tayo, mga minamahal, magsipagbunga. Malinaw po ang sabi ng banal na kasulatan sa ating binasa, ako'y hindi ninyo hinirang, ngunit kayo hinirang ko, at aking hinalal kayo. Pinili tayo ng malapan upang ihalal, upang tayo kayo magsipagbunga,
upang yung ating mga inihiling sa mahal na Panginoon ay pagkakaloob niyan, sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Binigyan tayo ng Espiritu ng mahal na Panginoon. Hindi ng katakutan, mga minamahal, kundi ng kapangyarihan, ng pag-ibig, at ng kahusayan. Hindi tayo dapat nakikipagtalo, mga minamahal. Kung ating binabahagi, mga minamahal. Nagbibigay tayo ng mga leaflets, nagpapahiwatig tayo, mga minamahal, ng dakilang kapag at pag-ibig ng Diyos sa lahat ng mga tao, mga minamahal. Binigyan tayo ng Espiritu ng kahusayan, kapangyarihan, mga minamahal. Kung ako'y nasa inyo, sinong laban sa iyo? Wala, mga minamahal. Pag-ibig. Ayun, yung siyang nabunga ng Espiritu Santo, pag-ibig, mga minamahal. At kung tayo nasa loob ng pag-ibig, mga minamahal, ang siyang nabunga ng Espiritu Santo, wala na tayo sa loob ng kautusan, ng kamatayan, ng kasalanan, ng kamatayan. Tayo magmamana ng kaligtasan, buhay na walang hanggan, mga minamahal. Pag-ibig. Dito po sa pangalawang Timoteo 1:7, ganito po ang pagkakasabi. Sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng katakutan, kundi ng kapangyarihan, ng pag-ibig at ng kahusayan. Ang sabi ng mahal na Panginoon, kung ako'y mataas sa lupa, mga minamahal, lahat ng tao ay lalapit ko sa akin din. May salitang mahal na Panginoon, kaya may pag-asa pa, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, kaya naantala po, mga minamahal, ang pagliligtas ng mahal na Panginoon. Sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, ang karya na nagkakabahagi-bahagi ay mawawasak, ang tahanan na nagkakabahagi-bahagi ay mawawasak, ang samahan na hindi nagkakaisa ay mawawasak. Tama yung sinabi ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Kung sa panaginip, mga minamahal, kayo yung mga gibigan, lahat kayo mga gibigan. Kung tunay na mahal nyo kami, mag-ibigan kayong lahat. Kung mayroon kayong kinapuputan, kahit isa man lang. Ang sabi ng ating minamahal, ginagalang na ating beloved assistant pastor, hindi nyo kami iniibig, kundi kami iniidolo nyo ng katulad ng pagsamba sa Diyos-Diyosan, mga minamahal. Kaya napakahalaga ng pag-ibig, mga minamahal. Tapos na po nila ang takbuhin nila, mga minamahal. Ating beloved honorable pastor, mga minamahal, mismo nangusap ang mahal na Panginoon, tapos na ang takbuhin nila. Pagod na inyong pastor, sabi ng mahal na Panginoon. At tayo ngayon, mga minamahal, ipagtrabaho po yung pinangaral ng ating beloved, minamahal na magulang natin sa ating mahal na Panginoon, ating mga minamahal, ating mga gagawa, yung tumatayo dito sa banal na pulpito, mga minamahal. Maging sa mga ginagamit ng mahal, tayo po, mga minamahal, magpanalanginan po tayo, mga minamahal. Hinihiling ng mga apostol sa mga mananampalataya noon, ipanalangin ninyo kami, mga minamahal. Paano po matutupad, mga minamahal, ang sinabi ng banal na kasulatan na kasindami ang binhi ni Abraham ng katulad ng bituin sa langit, kasindami, mga minamahal, ng buhanginan sa dagat. Pakibasa po sa Galatia 3:26 hanggang 29. Dito po sa aklat ng Galatia, Kabanata 3, talata 26 hanggang 29, ganito po ang pagkasabi, sapagkat kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus, sapagkat ang lahat na sa inyo ay binautismuhan kay Kristo ay ibinihi si Kristo. Walang magiging Hudyo o Griego man, walang magiging alipin o malaya man, walang magiging lalaki o babae man, sapagkat kayong lahat ay iisa kay Kristo Jesus. At kung kayo'y kay Kristo Jesus, kayo nga'y binhi ni Abraham at mga tagapagmana ayon sa pangako. Amen. Amen. Praise the Lord. Mga binhi lamang ni Abraham, mga minamahal,
at mamana ng bagong langit at bagong lupa. Wala nang iba. Binhi ni Abraham. Kung hindi sila maniniwala, ang tao hindi maniniwala na ang mahal na Panginoon na si ako nga ay nakatawang tao, mga minamahal. Kung hindi ka maniniwala, ako ay mamamatay ka sa inyong kasalanan. Maliwanag po ang sabi ng banal na kasulatan, tayo lahat na anak ng Diyos, mga minamahal. Lahat ng sumampalataya sa Kanya, sa Kanyang banal na pangalan, mga minamahal, nagpabautismo sa Kanyang pangalan. Ang sabi ng binasa natin, sila nga ang binhi ni Abraham. Na tagapagmana ng pangako yung bagong langit at bagong lupa, mga minamahal. Tayo po, spiritual, Israelite po tayo, mga minamahal. Hindi lang yung bansang pinangakuan ng mahal na pan yung tunay na yung bansa sa Israel, mga minamahal, kung saan doon yung gulo, mga minamahal. Kaya ang lahat ng tao ay may pag-asa, mga minamahal. Kung maniniwala sila, mga minamahal, sa ating pinakamamahal pa rin si Kristo, mga minamahal, ang lahat ng tao magiging binhi ni Abraham at ang lahat ng tao ay magmamana ng kaligtas sa buhay na walang hanggan. Dito lamang sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, ang pangako na mahal pa dito sa banal na kasulatan ay lahat nagaganap, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal. Huwag po tayo manghinawa, mga minamahal. Huwag na tayo mga tulog, huwag na tayo manghimagod, mga minamahal. Pakibasa po, mga minamahal, yung pangalan ng ating pinakamamalapan na sinabi kay Amang Abraham dito po sa Exodo, mga minamahal. 3:14-15. Para malaman po nila, malaman natin, mga minamahal, ang pangalan ng tagapagligtas. Walang iba ang nagkatawang tao, mga minamahal. Siya ako nga. Exodo 3:14-15 po. Amen, praise the Lord. Amen. Ito po sa aklat ng Exodo, Kapitulo 3, ang talata po ay 14 hanggang 15. Ganito po sinasabi, at sinabi ng Diyos kay Moses, ako yung ako nga. At kanyang sinabi, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel. Sinugo ako sa inyo ni ako nga. Sa 15, at sinabi pa nga ng Diyos kay Moses, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel. Sinugo ako sa inyo ng Panginoon, ng Diyos ng inyong mga magulang, ng Diyos ni Abraham, ng Diyos ni Isaac, at ng Diyos ni Jacob. Ito ang aking pangalan magpakailanman, at ito ang aking pinakikilala sa lahat ng mga lahi. Amen. Maliwanag po, mga minamahal. Walang binabanggit, mga minamahal, sa Biblia. Mga ibang Diyos, mga minamahal. Yung po naglipa na, mga minamahal. Sa digmaan ngayon dyan, mga minamahal. Isa lang naman po ang Diyos, mga minamahal. Yung nagkatawang taon na nabayubay sa krus ng Kalbaryo na matay at muling nabuhay at buhay magpakailanpaman. Sino pa yung magbabalik? Ang ating mahal na Panginoon kasama ng lahat na maangin, mga minamahal. Na sinabi ng Isaiah, si papanganak isang bata, tatawagin siyang, mga minamahal, na makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama. Tagapayo, prinsipe ng kapayapaan. Yung ipapanganak na bata, at yun po yung naganap, mga minamahal, yung nakatawang tao na nabayubay sa krus ng Kalbaryo na matay muling nabuhay kailan pa man. Yung mga apostol, mga minamahal, nung wala pa silang espiritu na mahal pa yun, hindi sila naniniwala na ang Diyos na nagkatawang tao. Bakit, mga minamahal? Tingnan mo na lang si Felipe na matagal niya nang kasama, mga minamahal. Si Felipe ay isang apostol, mga minamahal. Ang sabi niya, ama ka ng ama. Sabi niya sa mahal na Panginoon, ipakita mo sa amin ang ama. Sapat na sa amin yun. Ngunit ang sabi ng mahal na Panginoon, Felipe, matagal mo na akong kasama. Bakit hinahanap mo pa ang Ama? Kung nakita mo ako, nakita mo ng Ama. Bakit hinahanap mo pa ang Ama? Si Tomas, mga minamahal, hindi siya maniwala na muli siyang nabuhay, mga minamahal. Maliban lang kung idadaiti ko ang aking daliri sa tagiliran kung saan sinaksak ng sibat ang ating mahal na Panginoon at biglang sumulpot ang mahal na Panginoon at nakita niya, Tomas, halika, sabi niya, idaiti mo yung kamay mo sa aking tagiliran. Napaiyak si Tomas, sabi niya, Panginoon ko at Diyos ko, doon lamang sila naniwala, mga minamahal. Kaya nga po, wala na po tayo masasabi, mga minamahal, sapagkat nung panahon na sila nagkakatipon, mga minadon, naganap ang sinabi ng
propesiya, mga minamahal, na ibubuhos kong aking Espiritu sa lahat ng mga laman sa kanyang malingkod. Nung nakakatipon po sila, bumaba ang Espiritu Santo, mga minamahal, at nagkabahagi-bahagi, mga minamahal. Ang Espiritu na mahal ay napuspos sila, mga minamahal. Napuspos sila, mga minamahal. Nung napuspos sila, mga minamahal, ano nangyari sa kanila? Naging matapang sila. Karunungan mula sa langit ang namumutawi sa kanilang labi, mga minamahal. Kapangyarihan, kahit anong klase ng karamdaman, mga minamahal, ay gumagaling, mga minamahal. Hindi na sila natakot, mga minamahal, na mamatay. Ang sabi nga nila, pakinabang, mga minamahal, ang mamatay kay Kristo, mga minamahal. Ang ibig pa ng mga apostol noon, mga minamahal, sila na po'y kunin ng mahalapan, sila na po'y mga matay. Dahil sa pangako na mahalapan yung kaligtasan at buhay nung walang hanggan. Noon natanggap nila ang banal na Espiritu, mga minamahal. Tayo po'y natanggap natin ang banal na Espiritu po, mga minamahal. Tayo po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Natanggap po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang sabi ng banal na kasulatan, pag dumating sa inyo ang Espiritu Santo, tatanggapin niyo po ang kapangyarihan at tayo po'y nagpapatutuo kung bakit tayo humahayo, mga minamahal. Yun po yung katotohanan, nagkaroon po tayo ng Espiritu ng mahalapan. Tayo po'y tumapang, mga Espiritu ng pag-ibig, kapangyarihan at ng kahusayan, mga minamahal. Sumaatin, hindi na tayo natatakot mamatay, mga minamahal. Sapagkat ang kamatayan, mga minamahal, kung may takot ka, mga minamamatay, wala pa, hindi ka pa pinasasakdal ng pag-ibig, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, sa lahat ng mapalad. Iisang Diyos, maging si Juan, mga minamahal, yung pinakita ng anghel mangyayari dito sa mundo, mga minamahal, lumuhod si Apostol Juan sa anghel. Ang sabi ng anghel, huwag mong gagawin yan, tulad mo rin akong alipin, iisa lang, luluhuran ng tao, walang iba. Ang ating Ama sa langit na nagkatawang tao na bayway sa krus ng Kalbaryo na matay at muling nabuhay at buhay magpakailan-kailan pa man. Tayo ang ilaw ng sanlibutan ito. Tayo ang pag-asa ng sanlibutan ito. Habang hindi pa nagwawakas ang panahon mo, yung pagbabalik ng malapan, hindi natin alam. Ngayon o mamaya, mga hindi natin alam. Walang sinabing sa banal na kasulatan ang sinasabi doon, magpuyat kahit magbantay ng inyong makalisa, sapagkat hindi nyo alam kung araw o gabi, madaling araw, mga minamahal, upang tilaok na manaw sa umaga ay dumating ang inyong Panginoon. Walang nakakaalam. Maging anghel, maging ang mahal na Panginoon nang siya nasa katawang tao, hindi niya alam. Walang nakakaalam. Kaya huwag natin sabihin, hindi pa wakas ng panahon. Hindi pa. Mga minamahal mo, yung pagbabalik ng mahal na Panginoon, sino nakakaalam, mga minamahal? Yung Hiroshima, mga minamahal, isang atomic bomb, ano nangyari sa Hiroshima? Ang isang atomic bomb, mga minamahal, na ginawa ng tao, ginawa ni Taning para pumatay. Ang diameter niyan, 200 kilometers. Ilang bomba, ilang atomic bomb itong Pilipinas, lulubog tayo, mga minamahal. Masisira ng yung ozone layer, mga minamahal, na napakanipis, sabi ng beloved pastor natin. Panaganap na ang warhead, mga minamahal, nuclear bomb, labanan na, mga minamahal. Alam natin, yung mga ballistic missile ngayon, parang ulan, hindi mabilang. Paano na po, mga minamahal, kung pinintulot na mag-aari si Satanas, yung mga bansa, mga minamahal na hindi na naniwala sa Diyos, mangyari yan. Silang magtatagumpay, mga minamahal, silang mag-aari, pansamantala. One world government po tayo. Ang mananampalataya kay Kristo, silang uusigin, mga minamahal, mga hindi na nananampalataya na ang Diyos ay nakatawan to, ang mahal na pa, hindi sila naniniwala. Sila mag-aari dito, mga minamahal. Ano sa palagay ninyo, mga minamahal? Makakabili ba tayo ng mineral water? Ang mga sasakyan ba natin, mga minamahal, may dadrive ba natin yan, mga minamahal? Ang pira natin sa bangko, may lalabas ba natin yan? May labas man natin kung wala tayong tatak ng 666, hindi po natin may lalabas yan. Hindi tayo makapag-aral. Wala nang kabuluhan lahat, mga minamahal. Hindi tayo makapagbubukid, mga minamahal. Sa ating tahanan, hindi na natin matatahanan, mga minamahal. Tumakbo ka man sa bundok, mga minamahal, hindi ka makakatakas, mga minamahal. Pag naiwan tayo sa rapture, magaganap po yan, magkakaroon one world government, yung mga hindi naniniwala ng bansa. Mapupuot sila sa lahat ng mga Kristiyanong tunay, mga minamahal.
Kung wala kang espiritu na mahal na Panginoon, magpapatatak ka 1% of 1%, sabi ng beloved ng Robert Pastor natin. Ano sa palagay nyo, mga minamahal? Yung bangal lupain natin, makapagsasaka ba, pag-aari mo, hindi mo na pag-aari yan kung wala kang tatak. Hindi ka na makapagbabiyay, hindi ka na kabili ng gasolina, lahat. Lahat wala. Maliban lang kung magpatatak ka. Kung napatatak ka, mga minamahal, inom ka rin ng kagalitan ng Diyos doon sa paghuhukom, final judgment. Totoo po yung final judgment. Sa ngayon, mga minamahal, itong nangyayaring kasamaan, mga demonyo po yan. Nasa impyerno po sila. Doon sa impyerno, mga minamahal, na namamatay na wala espiritu na pinapahirapan nila doon sa impyerno. Mayroon pa sila natutuntungan na bato sa ilalim. Kung saan sila kinulong, doon dinadala yung mga kaluluwa na pinarurusahan mga minamahal na walang spirito ng mahal na Panginoon. Tuwan-tuwa pa yung mga demonyo doon, mga minamahal. Sa final judgment, mga minamahal, yun yung kinatatakutan ng diablo na mga demonyo, mga minamahal. Mga bulaang propita, mga minamahal. Yung mga tao na walang pangalan sa aklat ng buhay. Yung dagat-dagatang apoy. Wala ka nang matutungtungan doon. Sapagkat dagat-dagatang apoy, lalangoy-langoy ka, hanapin mong kamatayan, ang kamatayan ay tatakas sa iyo. Mga minamahal, oo, lahat ng parte ng katawan na may butas, mga minamahal, lalabasan, mga minamahal. Pahirapan ka, mga minamahal, gabit araw, mananagoy ka sa hirap, mga minamahal. Alalahanin natin, mapasok lamang tayo ng sigarilyo, mga minamahal, ay napakasakit pa. Paano pa kung nasa dagat-dagatang apoy tayo, mga minamahal? Pakibasa po, last 2 verse po. Dito po sa Hebrew 10:6 po. At saka sa Roma Hebrew 6:10 po. At saka Roma 8:9. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Hebreo, Kabanata 6, talatay 10, at Roma, Kabanata 8, talatay 18. Ganito po ang pagkasabi, sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong mga gawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita sa kanyang pangalan sa inyong paglingkod sa mga banal. At hanggang ngayon, nagsisipaglingkod kayo. Roma, Kabanata 8, talataya 18, ganito pang pagkasabi, sapagkat napatutunayan ko na ang pagtitiis sa panahong ito'y hindi karapat-dapat maitumbas sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin. Amen. Ito po yung mahayag sa atin. Apocalypse, brother, kapatid, pakibasa na po. Apocalypse 22:1-2. Huling talata po. Apocalypse po, 22:1-2. Yung pagtitiis natin, mga minamahal, yung pinapakita natin pag-ibig, hindi pa mapapalitan, mga minamahal. Hindi kayang tumbasan ang kaluwalhatian na naghihintay sa atin. Tayong mga binili ni Amang Abraham. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kabanata 21, talatay 1-2, at nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam, at ang dagat ay wala na. At nakita ko ang bayang banal, ang bagong Jerusalem, na nananaog mula sa langit buhat sa Diyos, na nahahandang gaya ng isang babaeng kasintahan na nagagayakang talaga sa kanyang asawa. Amen. Napakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tinatawagan ko na po ang ating beloved elder po para po sa first door po sa awitin sa pagpapatanggap. Mga minamahal. Praise the Lord po. Beloved elder po. Praise the Lord po. Alvin Reyes po. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Beloved Alvin Reyes, God bless po, mahal na kapatid. There is no God to be. God cannot solve it.
There is no storm too dark that cannot calm it. There is no sorrow too deep He cannot soothe it. If He carried away all the world upon His shoulder, I know my brother that He will carry you. If He carried away all the world upon His shoulder, I know my sister that He will carry you. Gaano man kabigat ang suliranin, sintaas man ang mundo, kanyang matitigan. Kahit bagyong kay dilim, pag-iwanagin. Bawat kalungkutan mo'y kanyang tatawid. Una kaya niyang pasanin sa lahat mundo. Ay kaya kanyang akayin, kaibigan ko. Kung ang sala ng tao sa krus kanyang pinugong, sa buhay mo'y lagi na karamay ang iyong. Ang wikan ni Jesus ang may pasanin sa akin na'y magpahinga. Una kaya niyang pasanin sa mundo. Ay kaya kanyang akayin, kaibigan ko. Kung ang sala ng tao sa krus kanyang pinugong, sa buhay mo'y lagi na karamay ang iyong. Mga minamahal,
habang tayo naghihintay sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Maraming problema tayong kakaharapin. Maraming mga pagsubok tayong mararanasan. Maraming kalungkutan ating mararanasan, mga minamahal. Mga kahirapan, kalungkutan. Subalit, ang mahal na Panginoon, laging nariyan, mga minamahal. Bakit tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon? Bakit tayo tinawag ng mahal na Panginoon? Dahil ang mahal na Panginoon, alam niya ang mga bagay na ating kakaharapin. Kung wala ang mahal na Panginoon, kung wala ang habag ng dakilang Diyos, mga minamahal, marami sa ating mga kababayan, mga minamahal, meron silang ibang Diyos na pinaglilingkuran. Dumating ang problema sa kanilang buhay, mabibigat na pagsubok. Sa grabing bigat, mga minamahal, hindi na nila nakayanan. Minsan nawawala sila sa sarili nilang katinuan. Ang iba'y nagpapakamatay, mga minamahal. Subalit tayo'y napakapalad, mga minamahal. Gaano man kabigat yung ating mga problema, sing taas man yan ang bundok, mga minamahal, sa mahal na Panginoon, kayang tibagin yan ng ating dakilang Diyos. Gaano man kadilim ang bagyo na dumating sa bawat isa sa atin, sa isang salita lamang ng mahal na Panginoon, magliliwanag ang lahat sa atin, mga minamahal. Sa ating mga minamahal, mga bisita, minamahal, mga beloved viewers, hallelujah. Kailangan nating maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Kailangan natin ng tagapagligtas, mga minamahal. Tagapagligtas sa lahat, mga minamahal. Digmaan, mga minamahal. Epekto ng digmaan, pagtaas ng bilihin, gasolina, lahat tumaas, mga minamahal. Subalit, ang Kristiyano na naglilingkod sa totoong Diyos, meron siyang kaligtasan. Makikita lamang natin ito, mga minamahal. Subalit, hindi tayo mahihirapan. Bakit, mga minamahal? Ang pangako ng Diyos, hindi tayo iiwanan ni pababayaan man lamang, mga minamahal. Kaya't magpalakalakas tayo, mga minamahal. Huwag tayong matakot, mga minamahal. We are more than conquerors. We are unstoppable. Walang makapipigil sa atin, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Bata't sumunod lamang tayo sa mga utos ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa ating pong minamahal, mga beloved viewers, mga beloved bisita, may 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Siya po ay Diyos. Siya po ay Diyos nagkatawang tao. Hinubad niya yung kanyang pagka-Diyos. Siya'y bumaba sa lupa, nagpapako sa krus. Kanyang ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan, kalikuan, mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Yung kaloob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ito yung regalo. Ito po yung kapangyarihan. Ito po yung buhay na walang hanggan, mga minamahal. Sapagkat lahat tayo, bagamat tayo nilikha ng mahal na Panginoon, tayong lahat nilikha ng mahal na Panginoon. Subalit hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Ikaapat po, ang ating pinakamamahal na Panginoon na po ang magsasagawa sa bagay na ito.
At bilang pagsuko, tanggapin po natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Itaas po natin ang ating mga kamay. Dalawang kamay itaas. Ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Kami na pong mananalangin o dakilang mapagpala naming Ama Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radalmega. Kabagan mo po sila malapit noon. Mga kaluluwa na binigyan mo ng pagkakataong makalapit sa iyo. Iligtas mo po sila 10 ng kanilang mamahal sa buhay. Ingatan mo po sila malapit noon. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Panghawakan mo po sila hanggang siya yung muling pagbabalik. Through the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radalmega. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Sama-sama po tayo. Hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radalmega. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang. Saan man kami nasumpungan malapit noon sa aming mga nagawa na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo kumagos sa krus ng Kalbaryo. Patuloy kami nagsusumamo malapit noon. Aming dinadalangin, patuloy kaming palakasin. Hallelujah, palusugin, pahabayin ang aming mga buhay malapit noon. Dagdagan mo aming pananampalataya, dagdagan mo aming pagtitiis malapit noon. Alisin mo ang mga pag-ilangan sa bawat isa sa amin, mga takot, pangamba malapit noon. Hallelujah. Bigkisin mo kami ng iyong pag-ibig sa pagkakaisa malapit noon. Pagalingin mo aming makaramdaman. Lutasin mo aming mga problema. Gawin mo kami matatag malapit noon. Tulungan mo kami na aming malampasan lahat ng mga pagsubok na dumarating sa aming mga buhay. Patuloy kami panghawakan hanggang sa muling pagbabalik. Through the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radalmega. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong po mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman, dalawang kamay na kataas. Meron tayong mga problema, mga financial problem, at meron tayong mga loved ones na nating ilapit sa mahal na Panginoon. Itaas po natin ating dalawang kamay. Sama-sama po nating palayasin lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Opo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa ulo, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, cancer, leukemia, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, cast out! In the mighty name of Jesus! Mga panlalamig, paalilangan, demonyo ng kahirapan, cast out! In the mighty name of Jesus! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang ipalakpak yung ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, everybody. Palakpakan muna natin ang ating malapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At nais ko lamang samantalahin ang pagkakataon ito bago tayo magkaroon ng ating pong mga announcement. Ay maminamahal kung inyo pong naalala yung mensahe na dinala ng ibang lingkod last 2 Sundays or 3 Sundays ago, bago po pumasok itong month of March.
akin pong pinaalala sa inyo na ano po ang ating maiambag, ano po ang ating magagawa nitong ating pagharap ng ating paggugunita ng 4 na taong anibersaryo dito po sa dako ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Marami na pong tumugon, maminamahal, at salamat sa mga tumugon. Pagpalain kayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Unang-una na, yun pong mga kapatid natin maminamahal na bagamat napakalayo nila at hindi nila kinakalimutan yung kanilang mga obligasyon dito sa dako ng Pilipinas. At yun maminamahal dahil alam naman natin na wala tayong sumusuporta na lokal o sino paman. Bagkus ang ating pong inaasahan ay yung mga minamahal nating mga kapatiran na mga matatapat, talagang andyan sumusunod sa banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon. Iilan sa mga kapatiran natin maminamahal na talagang nag-ambag ng kanilang kakayahan na malayo man sila maminamahal, nakakarating ng kilang pagmamalasakit sa ating banal na iglesia, sa ating banal na gawain dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. At nararamdaman po namin maminamahal na talagang hindi tayo pinababayaan ng mahal na Panginoon. God answers prayer. Amen? Amen. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. At example na maliit na bagay lang ito, maminamahal. Example na lamang yung atin pong mga medyo may nasisira na ng mga gamit yan. Yung ating dispenser na medyo matagal nang naka-stock at lagi naming tinatawag doon sa aming kinukuhaan pero hindi pa rin napagawa. Pero ngayon maminamahal, may nagkusang loob na ipagawa iyan at ngayon naraatin na pong nagagamit. Ito pong ating pong mga nasa palibot na nakikita, maminamahal, mga electric fans na sila po ay talagang tumugon. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ating pong pinagsumikapan ng sabi ko nga, maminamahal, napakaraming proyekto na dapat nating gawin dito. Ako'y nananampalataya at naniniwala ng ating mahal na Panginoon ay ating kasama. At sa taong ito, ating pasimulan na mayroon na tayong sariling sound system muli na bago at ganun din maminamahal atin po itong maklose itong ating bahay-sambahan upang sa abot ng ating makakaya atin itong mai-air condition. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At dahil 4 na taong nananatili na tayo po'y pinagpala, kaya yung ating mga kapatid maminamahal, hindi lang sa ibayong dagat, kapag atin silang tularan, ating gawin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon, nandito ka lang sa Pilipinas, pero kasangkapanin ka na magiging pagpapala sa ating banal na iglesia. Mayroon tayong mga kapatid na nandito, maminamahal, talagang hindi sila nakakalimot, naiabot, maminamahal, ang kanilang mga pagpapalang hindi lang sobra-sobra, kung hindi kanilang ambag. Yung aking pong word na ginagamit, ambag. Anong ating magagawa? Anong ating pong maiambag sa banal na iglesyang ito? Nahaharapin na naman muli natin ang 4 na taon. Ano bang mga pagpapalang ating tinanggap? This coming Sunday, dalhin po ninyo yan. Yung atin pong anniversary at Thanksgiving na mga gift para sa ating mahal na Panginoon. Dahil iniisip natin ang ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, ay nandun sa piling na ng ating mahal na Panginoon. Pero nandiyan pa rin ang kanilang mga beloved children, ang kanilang mga apo, mga manugang. Kung mga minamahal, tayo magkikiisa, paano kung tayo po'y dalawin muli? Amen? Ng ating ng mga beloved babies, ating beloved parents in the Lord. Dahil hindi biro po yung isang dekada. Amen? Yung 40, napaka-relevance ito sa 40 years na paglalakbay ng mga Israelita from Egypt to Canaan. Amen. Supposed to be 4 days journey, pero pinaabot ng 4 na taon para madalisay ang mga anak ng Diyos, para mapuro ang mga anak ng Diyos, kung sila na nga ba ay nagbubunga sa kanilang natutunan na naririnig ng mga salita ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ngayong hapon, inyong narinig ang patungkol sa katotohanan. Ang sabi ng Biblia, ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Amen. Amen. Jesus is the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by Him. If you know the truth shall set you free. So, ngayon malaya na tayo, 4 na taon.
Doong 4 na taon, atin ang nalagpasan ang lahat ng uri ng mga sirkumstansya sa ating buhay. Mga problema, mga suliranin, ating nalagpasan. Amen. Ngayon matagumpay tayo at ang ating inaantay ay ang pagtunog na lamang ng trumpeta. Pagtunog ng pakakak para tayo po'y sasalubong sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Sa mga sumasama sa sounding, pagpalain kayo ng mahal na Panginoon. Andiyan na yung mga bunga. Atin ang kapiling sila ngayon. Nabautismohan na sila, maminamahal. Amen. More or less, there are more or less 10, less than 10 or 10, more than 10 ang nabautismohan na mula ng ating pasimulan, maminamahal, yung ating pong paghayo. Bukas na lang at Friday. At 2 araw na lang yan. Ano ba ang iyong contribute? 40 years na tayo, ni isa, wala akong nakitang nag-ayuno. Wala akong narinig na may nag-ayuno. Awang-awa ako sa aking mga anak, maminamahal. This is not para itaas siya. Halos every week na, since from March, lagi siyang nagpa-fasting. Every week, talagang sabi na, Daddy, wala namang nagpa-fasting. Ako na lang po ang magpa-fasting. Yung bang lingkod, maminamahal, nagjo-joint ako palagi, 2 meals. 2 meals. Dahil may edad na tayo, medyo nahihirapan na. At marami ng sakit-sakit sa buong katawan. Pero talagang ginagampanan natin at ating matungkulin. Kayong ngayon lamang na naliligtas. Ano bang kinukontribute ninyo? Malalakas pa kayo. Puri, fasting, prayer, amen, at pagsama. Bukas at sa Friday, para mayroon pa tayong napakaraming leaflets na ating ipaabot sa ating minamahal na mga kababayan dito sa San Carlos. Napakaraming Kristiyanong napaluap at jeep po sila na nangangako na kung mayroong mga jeep, mga minamahal na ating magamit, gasolinahan natin, krudohan natin, kahit gaano pa kalaki yung gasolina at krudo ngayon, makarating lang sila sa ating anibersaryo para pasalamatan ang ating malapay. Yun ang contribution, yun ang ambag na kailangan. Amen? Amen? Pinagpala ang iyong pamilya. Dati-rati walang-wala. Ngayon, ang dami ng mga sasakyan. Andiyan, nakatiwangwang lang. Walang pang gasolina, bigyan natin ng gasolina. Walang pang krudo, bigyan natin ng pang krudo. Ating hanapin yan. Dito lang po sa Tandok, alam ko po, kahit dalawang saraw dyan sa ating dating Bible study, ay kayang punuin yan. Diyan po sa may dapat mag-Bible studyhan natin. Diyan sa may dako ng yung kailan lang maminamahal, ang lugar yon? Kalumbuyan. Kahit 2 jeep, mayroon po tayong masusundo diyan. At talagang ang daming napaluap mga minamahal at naigting ang kanilang damdamin at sila'y dadalo. Kaya daw pa, dahil wala pang nagko-contribute ng mga anak ng Diyos, wala pang nag-ambag, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po yun ang aking pinagdiinan na kausapin kayo. Kaya sa hapong ito, maminamahal, ulitin ko, anong maiaambag mo? This is personal. Anong maiambag mo? Anong maiambag ko? Hindi ka nag-ambag ng puri, hindi ka nakapag-ambag ng prayer, hindi ka nag-ambag ng fasting. Anong ambag mo? Sa Sunday, dalhin mo yung tao sa pusong pasasalamat, mga pagpapalang material at pinansyal, anuman ang iyong buong isang taon na pinagyaman ka. At yan ay iyong patunayan, hindi lamang sa salita, kundi sa gawa at katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa mga kapatid natin na pinagpala, na ating nakabiling, nakakasama natin, pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon sa araw na ito. At sa lahat ng mga naitulong, ito po nga ating pastoral, maminamalay, ating papunta ng kasalukuyan, inaayos. At tumulong tayo. At magkaisa tayo, huwag isang tao lang, 2 tao. Dito sa pastoral, maminamal, meron kaming kasama, katumbas ng 100. Dahil iilan lang naman kami. Kung tayo po lahat ay katumbas ng 100, di ang daming kumilos, hindi nagpapabaya, hindi nanonood, hindi lang nagbibilang ng poste, naging kasangkapan para sa ating minamahal na mga kababayan. Amen? Praise the Lord! Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Mahal namin kayo maminamahal, mahal natin yung ating mga kababayan dito sa San Carlos. Kaya pagsumikapan natin na tayo po'y makapag-ambag
sa ating 48th year church anniversary. At ang buong pagkakataon at inaipagkaloob sa ating pong mga announcement. Hallelujah. Pagpalain tayo ng ating palakpakan natin Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. And praise the Lord. Hallelujah. Pinapataas sa pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po'y nagpapabot ng dobling paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin naalala mga tulot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. At ganun din mahal. Hallelujah. Ganoon din sa ating mga beloved Honorable Assistant Pastor Lydia Almeida at ako'y bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Ako rin po'y bumabati sa ating mga naman manggawa sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At ganoon din sa ating mga beloved elders sa kapiling po natin ngayon. At sa inyo manimahal, hallelujah, sa minapahal habon po sa ating lahat minamahal. At mga minamahal, para po sa mga regular na announcement, wag po nating kalimutan lagi manimahal na tayo'y dumalo lagi sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon 3 times a week. Dapat 3 beses lagi na dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Yan ang biling lagi ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida na kung gusto natin makasiguro sa ating kaligtasan, dumalo lagi 3 times a week sa banal na gawain sapagkat sabi ng banal na kasulatan, diyan tayo nililinis na ating pinakamamahal na Panginoon. At ganun pa man minamahal, huwag na natin kalimutan lagi minamahal, laging humayo minamahal. Laging, bagamat dito minamahal, meron tayong ginagawa rin paghayo. Saan man mapunta ang Kristiyano, sasakyan man sa lahat na lugar, sa maging sa ating mga trabaho minamahal, talagang humayo talaga ang Kristiyano. Lagi nating sinasabi na talagang ang Kristiyano huwag dapat manahimik minamahal. Laging ihayag ang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa man tayo mapunta minamahal. Dahil ito ang nais ng Diyos, ito ang kalooban ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At para po sa ating mga mahal na kababayan, merong gawain ng Jesus Miracle Crusade, kaya po'y lumapit na po sa ating dakilang Diyos. Napakahalaga po ng kaligtasan. Hindi natin masabi ang bukas, sabi ng banal na kasulatan, ang kaligtasan ay ngayon. Kaya ating samantalahin, hanggat meron tayong makita mga gawain. Ang gawain ng pinakamamahal na Panginoon, halos buong mundo naman mahal, may mga gawain ng dakilang Diyos dyan. Talagang ating tanggapin ng ating dakilang Diyos bilang Diyos at hari ng ating mga buhay. Lalo na po dito sa malapit sa lugar, dito sa may San Carlos, sapagkat dito po naman mahal, nagdadaos po ng regular na banal na gawain. Ang schedule po ng mga services, minamahal, ating Sunday General Worship ay alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ang ating General Worship every Sunday. At tuwing Miyerkules naman po ang ating midweek service. Alauna hanggang alas 5:30 ng hapon, minamahal. Yan po ang ating midweek service, kagaya po ngayon, minamahal. At ang ating Friday overnight prayer naman po, every Friday yan, alas 9 ng gabi ng Biyernes hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado. Yan ating overnight prayer. Sabi ng Man of God, talagang pagsumikapan natin sapagkat ang katumbas nito minamahal ay 3 days fasting sa kapangyarihan. Lalo na sa gulo ng mundong ito, kailangan natin talaga ng kapangyarihan minamahal. Kaya ating pagsumikapan minamahal. At huwag din natin pong kalimutan minamahal na suportahan yung ating radio at TV program sapagkat marami po dyan, yan po ginagamit ng dakilang Diyos para sa kaligtasan ng maraming mahal. Ating mga kababayan na punong-puno ng karamdaman, bisyo, minamahal, walang kapayapaan sa kanilang puso at isipan, hindi yan makatulog. Kapag nabuksan nila ang kanilang TV, radyo, minamahal, sigurado yung mapapanood nila at sila'y kahabagan ng dakilang Diyos. Kaya ating suportahan ang ating radio at TV program. At ganoon din, minamahal, lagi din po tayo manood, minamahal, ng ating TV program sa PTV po, minamahal, every Saturday, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi. Every Saturday po yan. Huwag po natin kalimutan manood, minamahal. Ipanood maging sa ating mga anak. Talagang upang ating talagang makilala at talagang makita na kung gaano tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. At upang din sa atin din patuloy na panonood, upang lagi nating masariwa ang kabutihan ng Diyos sa ating mga magulang sa mahal Panginoon. Lagi natin maalala ang kanilang mga turot araw na talagang grabing lubos tayong pinagpala dahil sa kanila na tayo kinahabagan ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganoon sa ating mga minamahal na kapatid na may mga nais maliwanagan, may mga gumugulo sa kanilang puso at isipan, sa mga beloved sisters, pwede po lumapit sa ating beloved sisters information. At ganoon din sa ating mga beloved brothers, pwede po lumapit sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At handa po nila kayong paglingkuran, minamahal. At ganoon din minamahal, hallelujah, sa mga ilang mahalagang announcement, minamahal, dahil nabanggit na po ng ating beloved ordained preacher po kanina, minamahal. Mamaya po, minamahal, ay may practice po ang ating beloved adult choir at children's choir, minamahal.
At ngamaya po, minamahal. Amen, praise the Lord. At ganoon din, minamahal, bukas naman po, minamahal, alas 6 bukas, minamahal, ng hapon, minamahal, meron din pong practice ang ating beloved instrumentalist. At saka, ang yung mga ilan manmahal na choir, manmahal na singer na hahawak po ng mic. May practice po bukas, alas 6, minamahal, ng hapon, minamahal. At saka, minamahal, ito na rin po, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid, minamahal na mayroon pong mga solicitation letter. Mangyari po, minamahal, na inyo na pong, kung meron po sa inyo, minamahal, inyo na pong ibigay, minamahal, upang kailangan talagang may-allocate sa dapat pagbudgetan po, minamahal. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganoon din, minamahal, this coming overnight prayer, minamahal, right after po ng ating overnight prayer, minamahal, meron pong motorcade, minamahal, na magaganap, minamahal. Kaya bawat isa talaga makiisa, minamahal, upang talagang lubos sa pagpalain, minamahal, upang talagang makita ng mga kababayan, talagang malaman ng buong San Carlos, minamahal, na talagang merong magaganap dito na 40th anniversary na magaganap, minamahal, upang sila talagang mainganyo na dumalo, sila hikayatin ng dakilang Diyos, upang sila rin naman ay magtamo ng kaligtasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. At hallelujah. At yung nga pala, nabanggit din ng ating dakilang Diyos sa mga nais gustong sumama sa mga hayo. Ang hayo po, minamahal, ay hanggang Friday pa po. Kaya actually ito, minamahal, itong pagsama sa paghayo, minamahal, ito ay obligasyon nating mga Kristiyano, minamahal. Ito ang dahilan kung hanggang sa ngayon, minamahal, na dati tayong mamamatay na at binuhay pa rin ng dakilang Diyos. Ito ang dahilan talaga, minamahal, kung ba't tayo binubuhay ng dakilang Diyos para humayo talaga upang magtamo ng kaligtasan ng ating mga kababayan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa ating mga minamahal na kapatid na may mga oras, sapagkat may mga ilang pahong portion sa ating iglesia na kailangang pinturahan at talagang di pa mapinturahan, mahal, talagang pwedeng mag-ambag ng kanilang pagod upang may oras sila pa pang mapinturahan yung ating church, mahal, sapagkat may mga ilang portion pangawan na pipinturahan, mahal. Kaya maglaan yung iba na meron naman talagang pagkakataon na hindi naman talaga gaanong busy na pwedeng ninyong mahiyala at maging ambag na rin, kagaya ng sinasabi po ng ating beloved ordained preacher. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At kung meron pa ibang karagdagan natin, amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat yung mga iba talaga announcement, nabanggit na po ng ating beloved ordained preacher, Kubo Buinier. At tayo po'y lubos sa pinagpalad ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo po'y tumayo na po upang magpasalamat sa ating dakilang Diyos sa tagumpay na banal gawain sa habong ito, minamahal. At ating na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder upang pangunahan po tayo sa pagpasalamat ating beloved elder June Amaro. Praise the Lord. Tayo po.